Pag sabi kong dilat, dilat, nasa ibang lugar ka na. 5. Hulaan mo kung sino to. Ang kinsa mo ni. Tol, Uy, boss. lakas ng ulan oh. Lagi. Taga dito, walang ba? Taga-derer ako. May ano kasi, magician kasi ako. Gusto kong mag-sample sa strangers ng magic, isang magic. Pwede, Ako? pwede ka, sampulan kita. Pwede. Pwede naman. Sure? Sige, ganito. Bali, tatakpan ko yung mata mo. Tapos, pagdilat mo, nasa ibang lugar ka na. Yun, pang malakas ang magic. Sige, tingin ka doon, tingin ka doon. Tatakpan kong, ano mo ha, mata mo. Bibilang ako ng 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pag sabi kong dilat, dilat, nasa ibang lugar ka na. Sige, isipin mo kung saan lugar mo gusto mong puntahan. Kasi nasa isip mo na yung lugar na pupuntahan mo. Sige, sige. Dilat. Maora man gyapon. Ha? Ay, palpak, boss. Sige, sige. Tikto, tikto. Sige, sing prang king sang krong kang king kang kung kwang kwing kang king. Ay, palpak pa rin, boss. Sige, sige. Balikan ako. Wow! Ay, sir. Pwede ma-disturbo saglit, sir? Naman. Ano kasi, sir, isa po kasi akong magician. Tapos gusto kong mag-sample sa strangers para masample ko yung mga magic ko. Okay ba? Okay lang sa'yo? Oo. Sampulan kita. Sige, sige. Bale, tumingin ka doon sa harap. Doon. Oh. Tapos, tatakpan ko yung mata mo para pagdilat mo, nasa ibang lugar ka na. Bahala ka sa buhay mo. Hindi mo pa naranasan yun? Hindi pa. Sige, sige. Okay lang sa'yo. Okay lang. Okay lang, hindi ka na kinakabahan. Nabahan. Ha? Nabahan. Sige, sige. Sige, ready ka na? Ready ka na? Sige, sige, pikit. Pikit. Sige, bilang ako ng 5 ha. Pag sabi kong dilat, dilat mo mata mo. Sige, 1, 2, 3, 4, 5. Hindi, muntik, sir. Ay, sige, sige, tikto. Pastilan. So weird. 1, 2, 3, 4, 5. Hindi pa rin? Ay, sorry, sir. Nag-iinsayo mo na ako saglit, sir. Balikan lang kita dyan, sir. Sige, sige. Sige. Wow! Kurung hasti हो गया.
Hulaan mo kung sino to. Ang kinsa man eh. Hulaan mo muna. Kamay magkamoto kinsa day ni day. Hulaan mo, wag mo nang kunin yung kamay ko. Hulaan mo kung sino to. Gara kinsa man eh. Magbanggit ka ng mga pangalan mga kaibigan mo. Dagko kamoto kamay. Tada! Sorry boss, akala ko kaibigan ko. Sorry boss ha. Sorry boss. Yohohon mga ka-dwarf, maraming salamat sa panonood ng aming video at sa mga bago pa lang napadpad dito sa aming munting channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pakiclick na rin ng notification bell para lagi kayong updated kung may bago kaming upload na video. So ngayon, mag-shoutout tayo ng mga viewers natin na napa-shoutout. Unang-una kay Masik Club TV, Emmanuel Escobido, Kuya Mad, God Vibes, kay Dison Pisana, John Lloyd Labrillaso, John Ray Montañez, John De Castro, Leonard Soto, at saka kay John Martin Garilba. At sa shoutout nga pala sa shop ng kaibigan namin na si One Click Pitik, ang Pixel Cam. Yon, maraming salamat sa pagtanggap ng aming mga sarili. So, yohon lang mga dwarf. At kita-kits sa susunod na video. Let's go! Patuloy pa rin kaming maghahatid ng saya mga ka-dwarf. Gagawa pa rin kami ng video kahit malakas ang ulan. God bless. Ilang mga bashers man ang darating sa amin, hindi kami patitinag dahil diyan kami kumukuha ng inspirasyon. Kaya patuloy lang, laban lang, alaksan.